Hello! Good morning, Asedic followers. So, ang inyong abang lingkod na si Ased Vlogs ay nakikiramay sa Pamilya Aquino sa pagpanaw ng ating ikalabing pangulo na ating bansa, si Binigno S. Aquino III, na pinanganak noong February 8, 1960, na matay June 24, 2021 at taong kasalukuyan. Nakikiramay at nakikiluksa ako gaya din ng pagkamatay ng aking mga magulang na namaya pa na ang aking ama, ang aking ina at ang aking ilang mga kapatid na namaya pa na. So ramdam ko ang hinagpis, ramdam ko ang inyong lungkot, ramdam ko ang kirot ng inyong puso. Nakakalungkot ha nanonood ako ng live streaming ng pamilya Aquino ang mga comment ay nandun pa rin ang pagbabatikos nakakasakit sa damdamin na namatay na nga ang kapatid mo ang mga komento ay kung ano-ano pa mga pagbabatikos mga kaibigan bubon po tayo ha? ako ay naramdaman ko ang kirot ng pamilya Aquino sa pagpanaw na kailang kapatid na si Binigno. Padalawa, siya nga ang ating ikalabing limang Pangulo. Mga ascetic followers, mga kaibigan, at mga nakikinig at nanonood sa akin channel. Respeto po ang kailangan ng pamilya Aquino. Ako po sa ganang akin, hindi naman po siya ang binulto ko na Pangulo. Pero dahil siya ay nahalal ng Pangulo ng ating bansa, e eh respeto po natin siya. Igalang, lalo't higit ngayon na nagluluksa ang kanyang pamilya. Ang pagbabatikos ay huwag na natin gawin pa. Move on po tayo, ha, mga kaibigan, mga aesthetic followers na nagmamahal sa akin at ang lahat ng mga nanonood na laban sa pamilya Aquino. Tama na po. Si Binigno Aquino po ang Pangulo na hindi natin nakita na naipagtanggol niya ang kanyang sarili. Sa dami ng mga bumabati ko sa kanya, ang sabi niya lagi, mga kasedic followers, nakakatulog pa siya ng payapa. Malinis ang kanyang konsensya wala po namang perfectong uh, tao. Ha? Yung mga bumabati sa pamilya Aquino. Kayo po ba? Kayo po ba sinaktan ng pamilya Aquino? Kayo ba ay nina, ng pamilya Aquino? Upang ang inyong pagbabati ko ay eh, ganun na lamang kasakit sa damdamin na magbabasa at kung mababasa ng pamilya Aquino ang live streaming na ginawa nila. Mga kaibigan, huwag natin pong gawin ang mga bagay na nakakasakit sa damdamin, lalot higit na mayapa na ang kailang kapatid. Respeto, pagpupugay, huwag na nating balikan ang mga laala kung may nagawa mang kasalanan ang, ang ating Pangulo. Sapagkat siya naman ay naging Pangulo, ha, kanyang ina ang kauna-unahang Babae na naging pangulo ng Pilipinas, si Corazon, si Aquino. Ang simbolo na demokrasya natin. Bagamat sabi nga nakanya kanya-ina noon, wala siyang alam sa politika. Pero ano baga ang ginawa ng taong bayan? Sinimok, inulok siya bilang pangulo na ating bansa. Matapos nating mailuklok sa sunod na taon, pambabatikos naman ang ginawa. Mga kaibigan, talagang ang mga tao ay walang hanggan, ah, walang kasiyahan sa buhay. Lahat ng puna, sa bagay tama din naman. Para ang lahat ng puna, lahat ng maili, ay may tama. Subalit mga kaibigan, at sa lahat na nunood ng aking acid vlogs, pakiusap po na mayapa na si Binigno S. Aquino III. Respeto na lang po ang ating ibigay ha, sa pamilya Aquino. Siya naging pangulo na ayaw na tawagin na siya ay pangulo. Ha? Ang sabi nga lagi niya sa kanyang sarili, kayo ang boss ko. Yeah. So napakaganda. Ha? Siya ay napaka-humble na pangulo na aking bansa. Ang sabi niya lagi, kayo ang boss ko. Ha? Kayo ang akin uh, aking boss, kayo ang aking susundin. Ang kanya lagi yung plata may daang matuwid. Yeah. Walang wangwang. -wang. Yeah. Sa lahat ng pambabatikos at nung siya'y bumaba sa kanyang pwesto bilang Pangulo, ang daming pagbabatikos na ginawa sa kanya. Pero ni isa sa mga batikos na ginawa ng kanya mga kalaban sa politika ay wala man lang siyang sinagot. Hindi siya nagbigay ng komento. Hindi siya nagbigay ng anumang sagot sapagkat ang sabi niya, nakakatulog pa ako. Kaya ko pa matulog sapagkat malinis ang konsensya ko. Yan ang sabi na ating Pangulo. Mga kaibigan, hindi ko siya binoto bilang Pangulo. May iba akong binoto, pero siya tinanggap ko dahil siya ang nanalo. Kaya sana po, uh, sa kanyang pagkamatay, lahat na lang na magandang alaala na nagawa niya bilang Pangulo ng ating bansa, yun lang po ang ating isipin. Yun ang ilagay po natin sa ating puso. Huwag na po yung mga hindi magaganda na ginawa. Ha, sapagkat naniniwala ako ha, na siya ay naging mabuting pangulo, pangulo ng ating bansa, naging mabuting leader, na ipanalo niya ang West Philippine Sea sa international law at siya ay nanalo ha, sapagkat gusto niya na babawi ang uh, lupang para sa Pilipinas hindi siya nagpasindak sa mga Chinese. manapa pa ay uh, siya ay nakipaglaban nagaw at tayo ang nanalo at nakakuha ng karapatan na ang Pilipinas ang merong may-ari ng ating uh, pinag-aagawan. Ha, uh, yung Escabro. 'Yan. Uh, yung ating pang ah uh, uh, mga Chinese nakapagka ang mga Pilipino ay tinataboy. Hindi siya nagkulang uh, sapagkat ang pagmamahal niya ay marubdob Nung siya ay sinasabi niyo lagi na alam ng mga Aquino kung sino pamatay. Naloklok si Pangulong Corazon Kuangko Aquino, bakit hindi siya uh, hindi niya akinalkal ang kamatayan ng kanyang asawa? Bakit po ba? sapagkat ang sabi ni pamilya ng pamilya Aquino pinatawad na yung sino pamatay kasi hindi na may babalik pa ang buhay ng kanyang asawa kaya makikita natin ang puso ng pamilya Aquino mabait mapagpatawad sa kabila ng pagbabatikos ang ginagawa ng mga ilang kalaban sa politika. Naluklok uli itong si Binigno Akino, Ang sabi ninyo, bakit hindi ah uh, bakit hindi kinalkal? Hindi binuksan ang kaso na pagkakamatay ng ama ni Binigno. Bakit po? Sapagkat ang inay nagpatawad na, siyempre, ang anak nagpatawad din. Kung bakit hindi nila kinalkal, alam natin na kapag kinalkal, pamula doon sa ina, sa anak, sasabihin ng taong bayan. Kaya lumahok sa politika. Kaya nagpilit manalo. Ay kagustuhan uh, makasuhan ang lahat ng mga pumatay ha? sa ama ni Binigno, sa asawa ni Corazon Aquino. Muli silang babatikusin. Sasabihin, ayan, kaya tumakbo. Ha? Tumakbo sa pagkapangulo upang ang lahat ng lahat na may, uh, lahat ng kalaban na kanilang ama ay kakasuhan. Subalit, mga kaibigan, ang pamilya Aquino oh, ni isa man ay tahimik na nungkulan, tahimik na ginawa kung ano ang bilang Pangulo ng Pilipinas. Wala silang uh, inungkat kung bakit namatay ang kanilang ama. Mga uh, kaibigan, ibigay natin ang respeto sa pamilya Aquino. Ako'y nakaranas din ng ganyan, masakit sa damdamin. Ha? Sapagkat nakakaawa ang pamilya, mula so, pa no, hindi na naging pang, hindi na pangulo ng bansa natin, si Benigno Aquino. Nandyan ang mga pagkakaso, nandyan ang mga sarit-saring wala daw nagawa kasi hindi siya mahilig sa controversial. Siya ang pangulong uh, hindi sa salita kung hindi sa gawa. Hindi siya masalita so ang ginagawa niya para sa Republika ng Pilipinas ay naroroon. Hindi siya tumakbo bilang pangulo ng ating bansa upang uh, kalabanin ipakulong ang lahat na may lamang sa pagkamatay na kanya magulang. Mga kaibigan, ibigay po natin ang respeto para sa ating Pangulo. Kalaban man ninyo. Mga kaibigan, kalaban man ninyo o hindi. Sa buhay natin, lahat na bumabati ko sa pamilya no ano po ba pa, ano po ba ang nagawa ninyo para sa bayan? Kung kayo po pala ay magaling na pangulo, kung kayo pala ay magaling na mas magaling sa naging pangulo ng ating bansa, ay bakit hindi lang po kayo ang tumakbo at kayo mamahala ng ating bansa? Ang galing po ninyo. Magaling po kayo magbigay ng komento. Magaling po kayo magpatutsada. Kung ganun, kung alam po ninyo ang dapat gawin sa isang bansa, bakit hindi po kayo, kayo ang lumaban? Bakit hindi po kayo ang tumakbo? Para malaman ninyo ang hirap ng isang pangulo ng ating bansa. Sa so mga kaibigan, ang pakikiramay at pakidalamhati sa Pamilya Aquino ay nasa puso ko. Ang Acid Vlogs, sampo ng aking mga followers, mga kaibigan, maraming salamat. Inuulit ko, ang loksang ito ay napakahirap sa pamilya Aquino. Mula sa puso na si Vlog, ako'y nakikiramay muli sa pagkamatay ng ating ikalabing pangulo ng ating bansa, si Binigno S. Aquino III. Mula sa puso ko, ang pagmamahal ko po ay sa inyo. Inuulit ko po, kung hindi po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na po. Yan. Pagka nakita po ang bell button, aba pinutin po yan para lahat ng ina-update ko ng mga video na nyo. Salamat po.